Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi, dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo na mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama ko rin sa ating technical control ang aking nag-iisang co-pilot ngayong araw. Walang iba kundi si sound engineer Dennis Palaganas. Good afternoon, Den. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Wednesday, June 25, 2025. At ilang araw na lang na naman, ano? 5 araw na lang at buwan na naman ng Hulyo. Napakabilis po ng panahon. Nasa kalahati na po tayo ng taong 2025, mga kapaborito. Sa sobrang bilis, parang ano, no? Ang daming nangyayari. At parang kung ikaw ay uupo lang sa isang sulok at iisipin mo yung mga kaganapan sa iyong paligid, parang nakikita mo lang na dumadaan sa iyong paningin. Ano? Ang bilis-bilis ng panahon, mga kapaborito. Lalo na itong mga kaganapan sa Middle East. No? Napakabilis ng transition. Nung isang araw, nagbubombahan. Kahapon, ceasefire. Ngayon, hindi na natin alam kung ano na nangyayari. Pauwi na ang mga OFWs. Isang seryosong usapin ito. Dahil malaki po ang impact po nito sa ating ekonomiya. Bagamat ayon sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., hindi pa naman po yan mararamdaman sa ngayon. Dahil maraming usap-usapan na inahantay na po ng mga
driver, operator, yung pong fuel subsidy na ibibigay ng Department of Transportation. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin dahil sinasabi po ng ating Pangulo na hindi pa po kailangan yan sa ngayon. Dahil kung titignan naman ang ating presyo ng petroleum products sa pandigdigang merkado ay nasa $69 per barrel. Bumaba pa nga po ng $1 dahil dati po ay $70 per barrel. Bumaba ng $1. Kaya nagtataka rin ang Pangulo kung bakit po nagtataasa naman ang presyo ng petrolyo dito sa ating bansa sa kabila ng pagbaba ng halaga nito sa pandaigdigang merkado. Plus ito pa, ang palitan syempre ng piso kontra dolyar ngayong araw ay nasa 56 pesos and 11 centavos. Biruin nyo yan, di ibig sabihin from 57.45 nung mga nakarang araw, lumakas po ang piso sa 56.11. Ibig sabihin yung buying power ng ating currency, yung ating Philippine peso, ay mas malakas po ngayon kumpara noong mga nagdaang araw. Kaya logical lang naman syempre, di ba? Kung talakas ang ating buying power, kung tayo ay mamimili po ng mga produkto na inaangkat po mula sa ibang bansa, mas mababa supposedly. Ang problema naman mga kapaborito, ito pong mga batas dito sa Pilipinas tulad ng Oil Deregulation Law, mukhang mas mabigat yung epekto nito na nakakasama sa mga Pilipino. Kaya siguro kailangan po pag-aralan din po yan mabuti, dahil po dyan sa Oil Deregulation Law wala pong regulatory powers ang ating gobyerno at ang ating pong mga big players, big oil companies, ay sila po ay mayroong freedom sa pagmamanipulate ng ating mga binibiling presyo, binibiling langis. Kaya naman kailangan pag-aralan mabuti yan. Magandang regalo yan ng paparating na 20th Congress ng House of Representatives at ng Senate of the Philippines. Kailangan na siguro pag-aralan mabuti, amyendahan yung Oil Deregulation Law para naman po yung ating gobyerno ay mas may kapangyarihan tungkol po dyan sa mga binibentang petroleum products, di ba? Hi, hello! Thank you for listening sa aking BFF, si Adrian D. Ayaw niya magpatawag na Adriano. Aligwas, Pangasinan. Ganda ng boses mo, sabi niya. Yung inaanak mo lagi nakikinig sa 88.1 FM. Siyempre, inaanak ko yan Diba? Ay, hello. Shout out daw sa Synergist, Physical Therapy. Yan po, malaking tulong po yan sa ating mga kapaborito na nagsasuffer po sa mga debilitating diseases para maibalik yung kanila pong halos near normal function. Ito po yung mga kapaborito natin na mga na-stroke, siguro yung mga gusto ng rehabilitation, physical therapy. Andyan po ang Synergist Physical Therapy. Meron po silang home care. Hoy Adriano, bigay mo nga sa akin yung cellphone number mo. Para ma-plug natin yung number mo. Shout out din sa Mama Lols. Magandang hapon. Uy, hindi na ako nakakapunta dyan. From Kelly Ann Ferrer Gondran. Meron akong crush dyan na booking. Lagi kong kinukulit si Sir Rob. Pero hindi ko sinasabi kay Sir Robert. Kasi very pleasing personality yung mga nandiyan, Talaga naman, nambabait pa at very accommodating. Kaya magaan kumain dyan sa Mama Lols. O kaya dun sa mga kapaborito natin, kapag magde-date kayo, o kaya gusto nyo lang mag-solo, gaya ko. Dyan kasi ako kumakain, malapit lang sa bahay dyan sa Tapwak. O kaya takbo lang kayo dyan sa Mama Lols. Isama nyo yung mga barkada po ninyo or yung inyong mga pamilya.
Murang-mura lang at syempre no, yung kanilang well-known Mama Lol's ham, ang kanilang mga homemade hams. No, meron chicken, meron pork, no? At yung paborito ko diyan, syempre, yung baked spaghetti na may konting anghang. Gustong-gusto ko 'yan. Hi Ma'am Kelly Ann Ferrer Gundran. At syempre kay Sir Rob Erfe Mejia at kay Sir Robert Erfe Mejia, magandang hapon sa inyo. Uy, dapat merong tama para mag-ads. Oo, syempre, no? Kailangan tangkilikin natin yung sariling atin. No? Yan ang mga restaurants dito sa Dagupan City. Alam nyo, hindi na nga ako umalis dyan sa barangay namin, sa barangay Tapwak. No? Mula kinder hanggang kolehiyo. No? Nandyan lang ako umiikot sa barangay Tapwak kasi dyan ako nakatira sa may Tapwak eh. Hindi ko na sasabihin kung saan. Baka humingi kayo ng tulong. Pumila-pila kayo dyan. Wala akong pamibigay na tulong sa inyo. At syempre no, andyan na kompleto, may hospital, mayroong eskwelahan, may mga bangko, restaurants, mga local restaurants no, masasarap ang mga luto at syempre no, ano pa ba yung ating mga bread house, mga pastries, mga ganyan. At pati furniture meron din diyan. Ano pa ba? Meron pa parmasya at kung ano-ano pa, 'di ba? Dyan pa lang sa Tapwak, may siyam na high school na dyan at kolehiyo. Kaya hindi ka nalalabas ng barangay Tapwak eh. Kaya kung mapapansin nyo sa barangay Tapwak, no, dyan na papunta ang development o yung asenso ng Dagupan City. No, basta wala lang high tide. Ay, mga kapaborito natin, yung mga nakikinig na binabaha po ngayon, yan po ay dulot ng high tide. Isa po itong phenomenon, no? Isa po yung phenomenon, natural phenomenon, yung high tide. At alam naman po natin na ilang bahagi po ng Dagupan City ay 1 meter below sea level. No? Yan yung mga fish pond di ba? At kapag ang 1 meter na lang yata above sea level ang ilang parts ng Dagupan City. No, kaya kapag lumampas ang paparating na high tide base sa forecast no sa Pag-asa, kung nag 1.34 yan, yung 0.34 centimeters, yan po ang lalabas no doon sa mga kalsada na dadaan doon sa mga drainage system. Kaya nga maganda riyan magkaroon talaga po ng parang reservoir. Ewan ko logic lang naman itong pinapatakbo ko sa utak ko no. Magkaroon ng reservoir doon sa mga tinatapunan ng mga drainage system. Yan ang pag-aaralan sana no. I-connect lahat ng drainage systems ng Dagupan City at magkaroon ng malaking reservoir. Reservoir yan yung pumpunan ng tubig. Napakarami naman nating fish pond dito No? Doon ko kolektahin po yan. Tapos meron pumping station palabas ulit. At saka yung mga estero, drainage system, mga drainage canal na papalabas ng ilog ng Pantal, dapat magkaroon po yan ng mga floodgate system. No? Hindi naman kailangan ng civil engineer para mag-isip niyan. Kasi ako based on experience dahil tumira ako sa isang bahaing lugar dito sa Dagupan City dyan sa may Tapwak 15 years, 20 years kami binabaha dyan, ganyan po kami. No, doon sa pintuan ginawan ko lang yan ng waterproof na dam gate tapos meron akong mga water pump sa loob no. So hindi kami pinapasok, mayroong subol, hindi maiiwasan 'yon. Kaya gagawa kayo ng parang reservoir. Yung reservoir diyan pupunta yung subol para hindi lalabas dun sa mga flooring po ninyo, sa mga walls ninyo. Doon na yan lalabas dahil dun yung lesser yung pressure. Diba? Nakukuha nyo ba? Tapos dun ipapump nyo palabas no, yung tubig para hindi kayo ang problema lang talaga diyan syempre pag sa mga bahay-bahay kapag nawalan ng kuryente, mawawalan din ng power source yung water pump niyo, di ba? Kaya magkakaroon talaga ng pagbaha. Yan no. Kaya maganda magkaroon ng collective effort no. Mag-meet ulit ang flood mitigating committee dito sa Dagupan City. At makipag-collaborate siguro sa mga private engineering firms no, para pag-usapan kung ano ba ang magandang solusyon dito po sa high tide.
Alam nyo, maganda na nga yung elevation na ginagawa ng DPWH. Although medyo may kabagalan din, pero syempre dependent din naman ng DPWH sa i-release na pondo, no, ng ating national government through the Department of Budget and Management. Yan ang kinakailangan po, no? Matapos na kaagad yung mga elevation ng kalsada, yung mga drainage system, para yung mga kabahayan po makagawa ng paraan kung paano nila malulunasan yung yung tubig. Alam nyo, yung subol lumalabas na po sa flooring, no? Nakikita natin sa social media, no? Ito pong paglabas ng tubig dahil talagang wala nang magagawa dyan dahil isa yung natural phenomenon, no? Yung pong high tide. Ang high tide po at tubig po yan, hahanap po yan, no? Ang lupa ay porous yan, ibig sabihin makakadaan, no, ang tubig through and through sa lupa. Kung mababa ang inyong flooring, talaga pong sisip-sip, no? Sisiksik yung tubig po dyan at susubol. Lalabas po yan sa inyong mga flooring at di magtatagal, bahana po dyan sa loob ng tahanan po ninyo, di ba? Meron tayong mga kakilala po sa ilang barangays, ganyan po yung mga pinopost nila. Pero syempre, yan po mga private na bahay, private na lote, no? Labas na po ang national and local government po dyan. Pero kailangan mag-decide din po tayo, no? Dahil given na po na talagang ang level ng tubig ay ang high tide ay tumataas. Minsan 2 meters pa nga no? So talagang hindi na maiiwasan po yan. Yan po ay resulta, no? Isa po yung cause and effect. Yan pa po ang epekto ng tinatawag nating global warming. We've been talking about global warming since grade 6 yata ako, grade 5 yung paggamit, pagsunog ng mga plastic, damo, mga pinagbabawal, pero hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin natin ginagawa, diba? Pero syempre mas madali nga namang manisi, diba? Mas madali na lang manisi ng gobyerno. Pero syempre kailangan we also have to do our own, di ba? We have to do our share. Di ba? Kahit sa mga malilit na paraan, yan pagtatapon ninyo ng mga candy wrapper, kahit maliit po yan, pag naipon po yan sa kanal, magkokos po yan ng pagbara. No, yan yung lagi nating sinasabi po mga kapaborito, yung pagbara ng mga drainage canals dahil po yung mga street food, no, yung mga tusok-tusok, yung mga estudyante, mga kapaborito natin, o ikaw nakikinig ka, isa ka rin siguro, guilty ka, no, pag kumain kayo ng tusok-tusok, fishball, kikiam, no, ano pa ba, hotdog, pagkatapos yung kumain, itatapon nyo, isushoot nyo yan doon sa butas ng drainage. Nawaduga. Dahil sa hilig nyo sa basketball, meron pa kayong pa 3 points, ganyan. Pag yan po iniwan nyo doon, sinut ninyo sa drainage at yan ay magbabara. No? Tutusok po yan at dyan magiging mangungulekta yan ng mga plastic at ano pa mga dumi dyan. Magiging cause ng pagbabara po yan mga kapaborito. Kaya kahit konting disiplina lang sa sarili, pag kukuha kayo, kakain kayo, bibili kayo ng mga tusok-tusok, meron naman pong mga inakalaang basurahan po yung mga yan, doon nyo na lang po itapon. Maski yung mga plastic cups. Kailangan, siguro may nakikinig din sa atin ng mga konsehal dyan ng Dagupan City. No? Pagbawal nyo na rin po ang paggamit ng plastic. Dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, bawal na pong gumamit ng mga plastic, maski straw, plastic cups, no? Bawal na po yan. Maski pag bibili ka, kahit mahirap ang paper bag, no? Mahirap hawakan ng paper bag kasi wala namang hawakan doon. Fold mo lang yun. Kaya pagdating nyo ng bahay, butas-butas na yung paper bag, no? Pagtsatsagaan talaga yan dahil yun ang sinasabi sa ordinansa at sa mga batas, no? Yung pagbabawal sa paggamit ng plastic, kailangan gawin na rin yan dito sa Dagupan City. Paano nga naman ba nila gagawin yan? Kung yung mayor po natin may-ari ng malaking mall at gumagamit ng sangkaterbang sandobag na gawa sa plastic. Diba? Challenge natin si Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Pero alam ko, nirelinquish na yung kanyang post, no? As president, no, ng CSI. Pero syempre,
Diyan natin makikita yung yung kanilang dedikasyon, commitment, no, to serve the public at magkaroon ng isang advocacy at ang kanilang cause. Kasi yan yung isang advocacy ni Mayor Belen. No, tuluyan na nga niyang binura sa mapa yan pong dump site, no, diyan po sa Bunuan. No, marami na pong taon yan, 60 years na yata yan na nag-i-exist, no? Mas matanda pa sa atin. Marami sa atin dito siguro pinanganak tayo, nandyan na yan, no? Pero isang Mayor Belen lang pala ang hinihintay niyan. At matatanggal yung gabundok na basura na nagbibigay, nag-i-emit ng methane gas, no? At kapag summer nasusunog, nagiging perwisyo at posibleng maging sanhi ng sakit tulad ng asthma sa mga residenteng naapektuhan ng usok na yan. Pero syempre ang challenge po dyan, no, dito sa Dagupan City sa pangkalahatan kailangan siguro ipagbawal ang plastic, ang paggamit ng plastic, no? Syempre magi-start yan sa bakuran natin, nga. Alam naman natin, yun ba, negosyo ni Mayor Belen, bagamat maraming na-employ na mga taga-Dagupan, taga-Pangasinan, no, malaking tulong po ang kanilang negosyo. Maraming mga negosyante po rito, di ba? Pero mas maganda, makakatulong po tayo sa pangmatagalan kung iiwas na po tayong gumamit ng supot o yung sandubag. No, maski yung mga single-use plastic, ano ba yung mga yun? Yung mga sachet, yung mga sachet ng para sa buhok. Kayo gumagamit niyan, wala naman akong buhok. Ayan, di ba? Yung mga single-use plastics po, kapag yan ay nagdi-decompose mga kapaborito, nagke-create yan ng mga nano at microplastic. Sa isang research nga po, nakita nila sa blood vessels sa utak ng isang tao, ang isang nanoplastic. Ibig sabihin, nakapasok na sa sistema ng tao yung nanoplastic na yan. From the word itself, nanoplastic. Hindi nyo makikita yan, no, sa inyong naked eye. Maski sa microscope, kailangan nyo ng isang high-grade na microscope para makita lamang po yung mga nanomaterials na yan na gawa sa plastic. Ayan po ay galing po sa mga ginagamit nating mga plastic. Kaya mabigat po ang impact po nitong paggamit ng plastic sa atin pong global warming situation sa ating mundo ngayon, di ba? Dapat kasi yan, pinag-uusapan yan instead of yung mga gera-gerang walang katuturan, ano? Pataasan lang sila ng ihi at ang naiipit, syempre, yung mga simpleng tao, no? Tulad po natin. Kaya yung mga egos ng mga world leaders, yan yung mga, yan ang sakit ng tao, no? Biruin nyo, nagdidepende ang faith ng isang bansa sa isang world leader na hindi makapagdesisyon ng tama. Diba? Wala namang may dudulot na maayos o maganda ang conflict or war. No? Probably siguro marami ang magsasabi, meron naman naging magandang resulta tulad sa World War II. No? Napigilan yung world domination ni Adolf Hitler. At siyempre ng Imperial Japan at ng Italy. Yan yung yan yung tatlong bansa na member ng Axis, 'di ba? Meron noon yung good guys, yung Allied forces, no? At yung mga kontrabida ay yung Axis countries, yan yung Germany, Italy and Japan. Allied forces versus Axis forces, yan yung World War II, ano? Ayan yung naging resulta, pero at the cost of what? Millions of lives, no? Diyan din unang tinesting yung atomic bomb, yung dalawang atomic bomb na inilaglag dyan po sa Hiroshima at sa Okinawa ba yun, Det? Okinawa at saka Hiroshima, no? Yung binagsakan ng atomic bomb noon noong 1945. Sana wag na maulit yung ganyang klase ng warfare, no? At hindi na matuloy yung pag-iisipin nyo pa lang yung nuclear war, nako, walang tatakbuhan dyan, ano? Dahil kahit pumutok yan sa Middle East, yung radiation ay dadalhin po yan ng hangin, no? At iikot po yan sa bundok at magkakaroon ng nuclear fallout. Mamaya magiging 3 na ang mata ng tao dahil sa radiation, nagkaroon na ng mutation, di ba?
Oh, hello, hello. Ito na, telephone number ng Synergist Physical Therapy, 0995-437-2918. Yan, wala bang mas maikli? O kaya sa Facebook, no, hanapin nyo ang Synergist Physical Therapy, hanapin nyo si Adrian D. No, para po sa inyong mga katanungan, kung kayo po ay may mga kapaborito, kapamilya, kaanak, no, na nagsasuffer sa stroke, no, or what else? Cerebral palsy, yung mga bata, no? Ano pa ba? Kahit sports injury siguro, pwede naman, di ba? O, meron po, kumpleto naman ng pasilidad ang Synergist Physical Therapy. Kaya ano pang hinihintay mo, Adrian D? Bawasan naman natin yung kayamanan mo. Mag-radio ads ka na. Diba? Tapos kapag napakinggan nila sa DWJE yan, meron dapat 5% discount, di ba? At syempre, ayan, kape na daw. Sige daw. Talaga naman. Talaga itong BFF natin, galante ito. Nagpapakape pa. Alam nyo yung mga taong ganyan, pinagpapala tenfolds, di ba? Alam ko marami na rin natulungan ito since nag-graduate kami noong 1998. Isang passion na niya talaga yan yung pagtulong. Kung tutuusin naman, pwede naman mag-Amerika ito. Kaya mag-Canada. Although galing naman din siya sa Middle East. Tama ba ako, Adrian? Galing ka na Middle East, no? Pero mahirap talaga ang buhay. Mahirap ang buhay kapag malayo ka sa pamilya mo. Gusto ko nang gusto ko nang i-phone patch. Gusto mo mag-live ka? Mag-live ka ga? Galing daw siya ng Saudi at United Arab Emirates. Kaya ang daming pera nito. Pero syempre, hindi mapapalitan daw ng yung lost time with your family, no? At marami naman siyang choices magkano bang ina-earn ng isang physical therapist sa US? I think $90, no? Hindi daw siya prepared. Wag muna. As long as you're okay naman dito sa ating bansa, di ba? At marami ka namang natutulungan at syempre marami ka na i-share na knowledge, no? Yung mga theories dyan sa ating mga kapwa physical therapists. Ako, hindi kasi ako nag-take ng board exams Itong si Adriano, pinalad. Matalino kasi to Ako, pogi lang. Namana ko yan, yung medyo mahangin kay Adrian D. Pero ito, pinaka-pogi ito. Ito, si Adrian. Dami mo ng text. Bakit kasi ganyan ang text mo? Word for word. Tignan mo, word for word pa baba. Oy, baka nagmamaneo ka. Oy, yung nga pala, happy birthday kay Janice Abrogar Guarin. Saan ba tayo, Tay? Naghihintay kami dito. No? Diyan tayo sa pakapehan ni Adriano D. Saan na ba? Meron na ka bang pakapehan, Adrian? Wow. Magpapa-ads na ha. Narinig mo yan, Sir Joey. Saka witness yung maraming tagapakinig ng DWJE. Thank you ha. Kasi maganda yung yung mga naririnig kong feedback, no? Dahil patuloy pong pagtangkilik nila sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alam nyo kami lang po ang local radio station. Tayo lang, di ba? Na nagta-thrive dito sa Pangasinan, no? Wala naman po kaming national organization sa Manila, no? Dito lang tayo sa Pangasinan, kaya tangkilikin natin ang sariling atin, di ba mga Pangasinense? Doga. Hi, hello kay Pulakit. Jason. Pwede ko bang banggitin pangalan mo? Okay, kay Pulakit na lang, kasi napanood ko kanina, tawa ko ng tawa. Sino pa bang may birthday ngayon? Hi, Boss Darwin. Hi, hello din kay Sir Hubert at kay Sir Revo. Magandang hapon sa inyo. At syempre, kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Good afternoon. Uy, Mayor Carl, tamang-tama. Baka pwedeng mag-collab kayo.
ng Synergist Physical Therapy. Kasi merong itinatayong si Mayor Carle Rehabilitation Center, no, para sa mga pedya, no, at sa syempre yung mga girya, no, yung mga matatanda na nagsasuffer po ng disabilities. Hi, hello Boss Darwin, pasensya ka na, hindi ako nakapunta nung kasal mo, ha. Gusto ko makapunta kaso may emergency ako noong June 10. Pero congratulations pa rin, no, kay Boss Darwin. Good afternoon sa inyo kay Boss Darwin saka kay Ma'am Dani. Syempre, di ba? Baka nasa honeymoon pa sila. Tapos na ba ang honeymoon, Boss Darwin? Hi, hello sa ating mga kapaborito dyan po sa Barangay Nalshan. Oy, tomorrow ha, oath-taking and inaugural address ni Calasiao Mayor Patrick Agustin Carama dyan po sa Calasiao Sports and Civic Complex. 8 o'clock, 8:30 ng umaga. Come one, come all, mga taga Calasiao. Oras natin, alas 5:38 na ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, Reload. Makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias,
Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanjat Bulusan. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong araw pala sineselebrate natin ang Arbor Day. Kung kayo ay Gen X, sana na isukin pagkatalos yun Arbor Day. May kuruan nyo. Arbor nyo tayo sapatos na barkada yun yung Arbor Day. Pero ibig po sabihin nito yung pong pagtatanim ng punla o seedling ng mga puno para po makatulong tayo sa pagpreserba ng atin pong environment. At matagal na panahon din tayo nagti-tree planting, di ba? Sa ABS-CBN before. Siguro for more than 20 years. Yung tinataniman natin, yung inadapt nating river dito sa Patugkawan, no? Siguro marami sa inyo mga Dagupan agyuanta no inertay Patugkawan River. That is near itong yung old na malapit after ng medical centrum before yung yung dating maritime school. Nakalimutan ko. Basta yung ilog dyan after ng medical centrum. Yan. Patugkawan River yan. Inadapt po namin yan. In cooperation with DENR. Nung kami po ay nasa ABS-CBN pa. At taon-taon, pag Arbor Day, kami po ay nagtatanim ng mangrove yung para sa fresh water. Kasi maraming klase pala ng mangrove. Yung bakawan, babagada, yan yung mangrove para sa salt water. Yan yung makikita nyo sa mga baybayin ng dagat o kaya sa mga bunganga ng ilog na malapit na po sa dagat. Pero pag deep inside the river, kung saan yung fresh water na po, may mga species po ng mangrove na tinatanim naman doon. Kaya pala yung tinatanim natin doon parang stick lang yun. Pero kapag yung bakawan na pang salt water, meron na siyang what they call that, dahon. Yun. At isa yung masayang activity, parang team building na rin yan At syempre malaking tulong yan. Alam nyo kasi, yung mga mangrove o bakawan, pinuputol po yan sa mga malalayong komunidad. Bakit kanyo? Yan pong kahoy niyan ay maganda palang gawing uling. Mabayag. I mean, matagal. Pangit pakinggan. Matagal magbaga yung pong punong kahoy ng bakawan.
parang sa sampalok at sa mangga. Pero yung sa sampalok kasi pumuputok-putok, no? Kaya baka matamaan yung mata ninyo, ha. Pag alam nyo na, kapag ang uling pumuputok-putok at may lumilipad na baga, it's either yan po ay puno ng kahoy ng mangga o kaya kahoy ng salumagi o ng sampalok. Yan yung mga matatagal magbaga, kaya medyo pricey. Ganon din doon sa bakawan, no? Kaya minsan may portions na nauubos dahil hina-harvest yung bakawan. At saka kung maalala ko, nung elementary kami, tuwang-tuwa kami sa Christmas tree namin. Yung Christmas tree namin, natural. No? Natural yung Christmas tree namin. At bawat classroom, ganun ang Christmas tree. No? Kaya pala, yun pala ay mga mangroves, no? Na korteng, habang bata kasi yung mangrove, mga kapaborito, korteng Christmas tree pala yan. Ayan yung ginagawa naming Christmas tree. Noon, may nagdadala na lang po doon sa classroom. Di naman alam noon, nung elementary kami, na dapat wag palang putulin yan. Dahil yung mga mangrove, mga kapaborito, dyan sa may ilog o kaya sa may baybayin ng dagat, nagsisilbi pong bahay o tahanan po yan ng mga maliliit na isda. No? Dyan po sila nangingitlog, no? Para po hindi sila maging pagkain ng mas malalaking isda. Yun, no? So pagbabalance ng ecosystem, mga kapaborito. At very fruitful naman. Nakikita ko ngayon, pagdadaan ako, pupunta ako ng Tambak, Bolosan o kaya Mangaldan, madadaanan ko yung Patugkawan River. Makapal na yung mangrove. Napapansin mo ba? Makapal na, no? Oh. Diyan nahulog yata si Rustan eh. Si Rustan ba yun? Ha? Saka si Chris? Ha? Gani? Ha? Dapat meron ka ng pentel pen dyan det sa loob. Saka coupon ba? Hindi ako magaling sa lip reading talaga. Bukod sa mahina ang aking mata. No? Ayan mga kapaborito. Mabot na tayo ng 5:50. Hindi na ako nakapagbalita. Awan ko ba? Dito yung mga babasahin ko eh. Bukas na siguro, no? Natutuwa akong magkwento. Kasi kanina, preoccupied kasi mga kapaborito yung aking utak, no? Yung aking isipan. Kaya nahihirapan akong mahirap magbasa eh, no? At saka bukas na lang natin yan. Anyways, going back dun sa Arbor Day, I think this is equally important talaga na malaman nyo rin, di ba mga kapaborito, yung pagtatanim ng puno. Alam nyo, may lumabas na research. Sabi dun sa research, I was a bit terrified nung nabasa ko yung research material na yun. Ang sabi, kahit daw magtanim ng 1 milyon na puno, ay hindi na marireverse, no, yung pong global warming. I don't think na, 'di ba? I don't think na maniniwala ako dun. No? Gusto ko sanang kasi 'di ba, hangga't may pag-asa, merong alam niyo, may mga nakikita nga tayo, disyerto 'yan, ha. No, nakikita natin dumadaan sa social media feeds po natin. Disyerto, kinonvert nila into a forest. No, so anything na basta you put your mind into it and your actions, no, ma-reverse natin yan. Dati nga po, di ba, yung ozone layer, malaki na yung butas. Pero after nitong COVID, nagkaroon ng magandang development dahil lumiliit na yung butas doon sa may ozone layer na naging sanhi naman, no, ng pagkasira dahil po sa CFC use ng tao. Ano ba yung CFC? Hindi yan couple for Christ. Baka sabihin nyo couple for Christ, ha? Hindi. Chlorofluorocarbons. Ayan yung mga nakikita ninyo doon sa mga hairsprays. Yung mga dilata, di ba? Mapapansin nyo, may pressure yan. Pag pinindot nyo yung nozzle, malakas yung pressure ng spray. Ang nagkokos po nun is yung CFC na hinahalo doon, yung chlorofluorocarbon. Na kapag na-release naman sa hangin, once ginamit nyo yung spray na yon, hairspray na yon, o kaya yung mga insecticide, yung mga ganyan, nagiging po yan, detrimental doon sa ozone layer. Nakakasira po, ibig sabihin, no?
nagko-contribute sa pagkasira ng ozone layer. Very important yung ozone layer, mga kapaborito. Ewan ko kung pinag-uusapan pa ba ito sa elementary science subject. Parang hindi ko na-encounter sa mga anak ko yan. Yung ozone layer serves as a protection, a layer protection ng ating mundo kontra sa harmful ultraviolet rays. Yung ultraviolet rays ay hindi po natin nakikita yan. Maraming klase ng UV rays. May UVA, UVB at UVC. Tama ba ako, Adrian? Kaya yung iba nagsishades po pagdating ng pagmaaraw, to protect their eyes from harmful ultraviolet rays. Yan yun. Kaya yung iba umiitim din, dahil po dyan although meron namang advantages ang ultraviolet dahil sa medical, ginagamit naman yan sa pag-sterilize. Kaya kapag sa tingin ninyo feeling nyo ang dumi-dumi nyo na, magpa-araw lang kayo. Ikulan nyo yung sarili nyo sa araw. Yun. At saka going back sa pagtatanim ng puno, di ba? Ano ba yun yung nabasa ko sa isang research? Mahilig kasi ako magbasa ng mga materials. Nabasa ko naman, alam niyo yung moss? Yung MOSS, yung kulay green na halaman na maliliit sa mga nakikita sa mga basang lugar tulad ng waterfalls. Iba yung naiisip ko. Sinabi kong basang lugar. Yan, sa mga waterfalls, tabing ilog, o kaya yung sa mga lumang walls, mga bakod, mapapansin nyo, may mga green-green doon, yun yung moss. Sabi niyan, mas malakas daw palang magkonsumo, ng carbon dioxide kaysa sa puno. Biruin nyo yan. At yan ang parang food ng organism na yon. It's a plant. Ang alam ko, moss it's a plant, na nagko-consume daw yan ng carbon dioxide. At mas malaki ang kinukonsumo niyang carbon dioxide kaysa sa isang full-grown na puno. Although hindi ko naman nakita, hindi ko maalala kung merong kailangan ba 1 square meter ng moss o baka naman 1 hektarya ng moss. Di ba ang kailangan mo? Kaya sinasabi nila, pag may nakikita tayong mga ganyan, huwag nyo na lang pong tanggalin. Dahil mas malaki ang benefit na ibinibigay po niyan sa atin. Di ba? Huwag nyo na lang po silang tanggalin sa mga gilid ng ilog, yan, sa mga nasa wall ninyo. Mapapansin nyo yan, iba naman yung algae o algae doon sa moss. Yung algae naman, makikita nyo yan sa mga maruruming tubig or doon sa mga stagnant na clear water. O kaya sa fish pond, sa ilog, mga ganyan, namumuo. Ano ba yung sa Tagalog nung algae? Lablab. Lablab yun. Yan yung nakikita sa Boracay kapag summer, yung kulay green doon. Kaya yun. Yung iba naman yung algae, yan kalaban din yan ng bangus industry. Dahil yung algae kapag nagkaroon ng tinatawag na algal bloom, yung sumusobrang dami ng produksyon ng algae sa dagat o kaya sa ilog, kumukonsumo yan ng oxygen, dissolved oxygen sa tubig. Kaya yung mga alagang bangus dito sa Dagupan City, tumatango. Parang tumatagilid dahil bumabagsak yung dissolved oxygen. Kasi nga po yung algae ay nagiging competitor nila. Nakikipag-compete sa pagkain ng dissolved oxygen. Yung dissolved oxygen naman, ang normal yan is 4 parts per million sa tubig para po maging healthy yung mga alaga nating mga bangus. Yun. Okay? Dami natin na pag-usapan. Nakapag-follow ba kayo, mga kapaborito? Kailangan na yata Oy Adrian, wag ka nang mahiyain. Magsi-50 anyos na tayo, mahiyain ka pa rin. Ini-invite ko kasi si Adrian D, yung ating owner ng Synergist Physical Therapy Clinic,
dito sa atin. Kasi para mapag-usapan natin yung mga benefits, no, ng paghingi ng tulong mula sa mga registered physical therapists at sa mga rehabilitation centers para matulungan yung inyo pong mga loved ones na maka-recover man lang from yung mga debilitating diseases gaya ng stroke. Classic na lang natin yan, yung stroke, dahil mataas pa rin ng incidence ng stroke or cerebrovascular accidents dito sa atin. No? Yung na-stroke, yung kapaldwa na... Oy! Hi! Hello! Akala ko, may nakikita ako. Hello! Kumusta? Ayun. Kaya marami pang hindi nakakaalam tungkol doon sa physical therapy. Pag-usapan natin yan dito, Adrian. Para at least, di ba, makatulong po tayo sa marami natin mga kababayan, mga kapaborito. Dahil meron din mga home care yan. Saka meron din syempre ang ating gobyerno na mga grants. Meron din parang, alam ko, stock. Yung stock po na yan ay nagki-cater naman sa mga batang may kapansanan. At sila yung tumutulong. May mga opisina sila, may mga clinic sila dyan po sa Mapandan, sa Manawag, dito sa Dagupan City, at sa may San Carlos City, meron din. Kaya importante yan na mabigyan natin sila ng kaalaman tungkol po dito sa physical therapy at sa rehabilitation. Good afternoon! Long time no see. Hello po. Good afternoon. Oh, hi. Hello. Jonathan po. Hello po sa inyo. Ganun po. Sige po. Usap po tayo, sir, maya-maya. Ayan, mga kapaborito. Oy, 5:59 na. Maya-maya lamang po ay magdarasal na rin po tayo ng Angelus. Magpasalamat po tayo sa mga biyayang natatanggap po natin. At syempre, para tuloy-tuloy po ang blessing. At alam nyo na, huwag tayo laging makakalimot. Pasalamat tayo parati sa ating poong may kapal. Okay? Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano Reload. Nagsasabi ng maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la. Alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Magandang gabi sa inyong lahat.